Magandang gabi mga bro, mga kabagis. Dito naman tayo, magluluto tayo ng seafood kare-kare. Simpleng luto lang po dito sa bahay. Ito po ang ingredients. Ito, mas maraming gulay, masarap yung, pwede kayong malagay yung pechay. Ito yung tinatawag namin sa saringit. Masarap kasi ito eh. Tapos, ito, string beans. Itong coconut, Ilocano, talong, eggplant, sibuyas, onion, bawang, garlic, tapos imitate na konpo ito na seafood, yung ginagawang sushi. Meron tayong ginagawa dyan. Tapos ito yung pusit na iwa-iwa na pong malilit, hiniwa-iwa ko yan. Tapos ito po yung pugita, tapos konting shrimp lang po ito, konting little bit shrimp. Tapos ito yung mussel, tahong ito, mix ito eh. Tapos peanut butter, yan yung creamy, mas masarap kung creamy. Ito yung galapong powdered rice, kuan po ito, the sweetie po, hinalo ko po yan. Tapos ito yung homemade na alamang po na ginawa ko, ginisa ko na po yan. I made homemade shrimp paste. Yan. I saute it already. And later we saute this one. Okay. Let's go. We slice this. Yan po. Slice po tayo. Yan, mas masarap po, mahaba. Maraming tapos itong bawang, garlic, dagito ya luto. Itong bahay lang ako nada. Sa mga lutong bahay, pang pamilya, kanti pagyan niyo po ng kuan, gulay-gulay para masustansya sa katawan. Dito mga vitamin at ibagi na kunada. Yan. Nagimaskan. Tararan. La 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 la. La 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 la. Ayan. Tapos iwa-iwain natin ito, tarong. Ito lang oh. Here. Don't get that one. Ito makadadal lang ito yung ubing. Para matuto sila magluto. May no buyan na kang luto ta, adal dagit. Step by step nga may pagita. Tarong, okay. Ito mga kabro, mga kabagis ito nagpakulo po tayo ipapakulo para saglit lang. Wag masyadong luto itong mga gulay, kailangan half cook.
cook ang kare-kare, huwag masyadong overcook ang gulay. Ganyan po ang ginagawa ko, magpapakulo po. Yan. Ikon natin yan. Tingnan po natin. Ayan, tama. Ilagyan nyo pong kaunting asin yung tubig, okay? Magpakulo ko yung mga kalahating baso lang. O isang baso, pwede na po yan. Tapos nagkumulo, ganyan. Para po tamang-tama. Tapos magigisa kayo mga ito. Yan. Nilagay ko yung pakaluan natin yung talong. Tapos mamaya yung kuhan. Yan. Ito yung, pwede kayong pitsa ito, saringin sa amin kung tawagin eh. Ganyan po kasimple lang magluto. Para pag nagkuhan kayo ka ng maski anong kare-kare, ganyan. Unahin nyo yung gulay, i-boil nyo po. Yan. Huwag lang overcook, okay? Mas masarap kasi pag mahirap pag yung mga luto sobra overcook. Okay. Bro kabagis, 2 kutsara lang po na mantika kasi kuwan na. Meron na kayo itong may peanut butter na kayo eh. Creamy yan. Magdikdik kayo ng mani yan. Bawang, onion. O pwede kayong ganito. You can do square or me I mix that one already. Yes. Then seafoods. Tahong, shrimp, a little bit shrimp, squid, pusit. Octopus, maliliit po, pira-piraso lang. Ito yung ginagawa namin sa kuan restaurant na hinalo rin sa kuan ito sa sushi. Imitate crab meat. Crab meat yun. Kung wala kayong kung fresh, pwede rin kung fresh kayo kuan paghalo-halo nyo iba-ibang kuan lang yung mga seafoods natin dyan sa Pilipinas o dito sa overseas kung may fresh kayo makuha. Pero pwede rin yan. So yung pinagpakuluan po natin, lagay po natin isang baso, kalahating baso yan. Yan. Pinagpakuluan natin ng gulay po yan. Huwag mong kunin. Tapat po natin konti lang. Ilang minutos lang po. Hindi po yan. Huwag lang po magluto. Tapos ito na po yung gulay. Yan. String beans. Lagyan na tayo yung gulay na yan. Talong. Mix na natin itong halo-halo na. Yan. Mas creamy. Mas maganda po pag creamy. Pero pag tapungin nyo po yung peanut, pwede rin. Dikdikin nyo. Ang kinalo ko creamy kasi. Ano po natin yan. Ito po yung na powdered rice po ito. Yung
tapong kunamit Ilocano. Yan lang ng aswiti po ito, ganyan. Tapos lagyan nyo po ng kaunting asin lang, ganyan lang po. Then maglagay po tayo ng, ito yung homemade na shrimp paste na ginawa ko. I made this shrimp paste, yung malinit na kuhan, hipon. Kutsara po ito isa, dalawang kutsara lang po to taste it. And then you can adjust it kung kulang pa yung alat ninyo, mag-adjust kayo. Then yan. Pwede kayo magdagdag ng kuhan. Yan po natin. Ayan, kumapit. Ito, tapos na po tayo. Lalagay po tayo sa kuhan. Please like, comments, and subscribes. Ito po. Yan. Tapos na po tayo. Ito po. God bless you all, mga kabro, mga kabagis. Ito po yung outcome po. Ito po, yan. Yan yung seafood kare-kare. Homemade seafood kare-kare. Simple lang po. God bless you all. Please like, comments, and subscribe. Yan po yung seafood kare-kare. And luto na po.